Mika Loudshot po sa inyong lahat. Hello, good morning, good night. San man sulok na mundo, hello. Mika Loudshot po sa inyong lahat. Ngayon, mag-unboxing tayo ng ito. Ang laki. Ayan guys, oh. 9 pieces set. 9 pieces set siya. Binili ko siya kanina. Bigat niya, oh. Yan, oh. Tignan natin sa loob niya. Nine pieces set siya, guys. Oh, ayan. Yan. Tingnan natin. Pink. Light pink. Ang gandang kulay niya. Light pink siya. Totally red kasi ang kukunin ko kasi mahilig ako sa red. Wala silang red. Kaya pink na lang. Yan. Matibay siya, oh. Yan. Saka ito. Ayan. Kasi siya nang may sipon ako kasi sobrang lamig dito eh. Yan yung deep pot. Yung deep pot yan. Kalat naman ako. Ayan. Ang ganda niya. Ang ganda niya. Oh. Tignan niyo guys. Oh, ang ganda. Hindi siya magaan. Mabigat siya. Ayan. Tignan natin ito malaki. Malaki ito. Tignan natin yung malaki. Parang small, medium, large. Ganon. Small, medium, large. Yeah. Excited. Ang ganda. Gustong-gusto ko siya. Ay, ang laki. Ito yata yung pinakamalaki eh. Ay, hindi. Ito yung pinakamalaki. Ito yata yung medium. Kasi mayroon pang mas malaki eh. Ayan guys, oh. Ayan. Ang ganda ng kulay. Gusto ko yung kulay niya. Ah, ito yung pinakamalaki siya, yung pinaka-large, oh. Ito yung pinakamalaki niya. Ang ganda yung malaki niya. Ayan. Pwede kahit ilang manok ang ilagay dito. Ayan. Di ba? Ang ganda niya. Gusto ko siya. I'm in love. Gusto ko siya.
At the last ay wala na. Yan. Meron pa yung gift. Binigyan nila ako ng gift. Tingnan natin yung gift. Kasi bumili ako ng ganito. Binili ko sa kanila to. Kaya binigyan din nila ako ng gift. Malaki naman kasi yung binayad ko eh. Ba't hindi kanila ako bigyan ng gift? Ayan. Tingnan natin yung gift guys ha. Ayan o. Ito yung binigay nilang gift sa akin o. Ayan. Tapos kulay pink. Ang ganda. Kulay pink ko. Ayan pa o. Ayan. Kulay pink. Oh, ang ganda diba? Partner, diba o? Pagka pink. Kaya itong binigay nila sa akin. Pink din ang kulay. Pink din ang seat. Ayan. Ganda diba? Ayan. Hindi siya matibay o. Thank you for watching. See you next time. Bye.